Face lang ulit. Which one? Yung sobrang ano. Ay, yung ano? Kapit na ako eh. Hindi ka pala. Sorry. Yun na, okay na. Kaya mamaya, lalaro kayo. Lalaro tayo. Ano yan meron? Ha? Yan. Nagtanong dito, May sound. sabi niya sa akin, ano ang version nila? May sound. Oo, may version. Hindi ngayon. Sige. Lalaro tayo, magawang bola. Bro, picture muna tayo. Wala ma, wala. Late. Sige. Yes. Yes. Yun. Little boy of 13 was on his way to school. Okay na? He heard a crowd of Olga, picture tayo. Okay. Okay. Tayo na likod. Mas maluwag doon. Supportado ka namin ate. Ayaw pa naman ako ng picture. Ayun na. Sa ibang layo, member namin. Siguro mag-tingin. Kasi ano? Sige pa, sige. Hindi ka makikita. Ayaw ka makikita. Nandito ka. Ayan, ayan. Ay, ako naman makikita. Oh, pati siya with me? Ay, sorry. Pati shoes kuya. Wow. Brad, hindi ka na. Pero ako. Wala ka assist ng Sige niya na yung thank you. Balik natin. Ay, wala sa kanya. Nandito na yung sa'yo. Kasama may logo. May kinigilang yung ano, ushering table. Again, permission. Tapos ka na. Sige po, okay lang. Yung kilay lang, kahit yung kilay. Okay? Wait, sino? Uy, ikaw. Dikit pa rin. Dikit pa rin. Dapat side to side. Okay. Side to side, oh. Uy! Brad, agad, bago. Brad. Ay, may ano pala, may... Okay. Last. 1, 2. Kuya kayo ulit. Oo, sa dito. Kuya kayo ulit. Yung elder. Souvenir po yan. Isa-isa tayo. Tapos, samahan niyo ito. Ang ganda. Ang ganda ng dalawa. Dapat binibigay, hindi ganyan. Dapat parang may na nakahawak. Ganda to, bird na hawak kanina. Ayan. Ganda. Ang ganda na. Baka sa Pilipinas, sa kasama. So, parang na lang. Bakit? Baka sa Pilipinas, sa kasama ako. Ate, nandito pa na. Ako na yung picture. Nakakatuloy na. Saan mo lang? Ano lang pala mo eh. Don't recall ba, Bicol? Ito, oh. Sorry na yung jacket dala ko. Diba? Ito. Magandang hapon po sa ating lahat. So, ang dami natin ngayon, ang dami nakante. Amen. So, tuloy po ang Diyos dahil babalik ang Panginoon sa mga oras na ito
may 13 po siya mananatan sa lugar na ito na nagsasamba sa kanya. So, ngayon ang niremind, sinabi ko sa, yung sa group chat natin, today is a fasting Friday. So, ilan lang sa amin marahil na nagpa-fast kahapon ito. So, kasama, hindi na po tayo, kundi ang mga kapatid natin sa Dubai, ganoon din. Every third Friday naman is fasting Friday. Dalaga po tayo sa devotional natin. Ngunit bago doon, any urgent prayer request po, may mga urgent prayer request po tayo. So wala naman po, purihin ng Diyos. And bago tayo dinamo sa prayer focus natin, may nais mo naman pasalamat sa Panginoon. Nangyaring tumayo lang, at hindi na kailangan pumunta dito sa harapan. Ako nagpapasalamat ako na una, nag 9 years old na yung panganay ko, no 15, and naman siya, good health sa mga anak ko, and provisions ni Lord kahit may mga problems, tinitake care niya, especially yung mga anak ko. So, all glory to God. I wanna praise God for her blessings. I was secretly charot. Kasi may pinaprocess ako hindi kasi nahihirapan ako mag-convert ng license ko sa US papunta dito. So, nag-decide ako na mag-exam na lang 1 week before exam. So, praise God nung Wednesday. Tapos, kahapon nag-person na. Yay! Praise God for that. Ay, hindi. After nung punta ko doon, pumunta kami ng Korean Embassy. Naghanap ng off-pack, pwede na kasi. Off-pack. Then, I praise God na yung mga examiner na binibigyan na sa akin, kumbaga, kahit medyo terror sa questions, na ituwid ko with his help. Tapos, ito yung feeling na hindi ako na mental block, yung may confidence ka kasi alam mo may kasama ka, yung may tulong. So, sabi ko kahit sa dami ng kumbaga obstacles before ko nagawa yun, I praise God na dun pa rin ako na all the glory and honor. Amen. Masarap pakinggan ang mga bagay na ginawa ng mga ganon, mga pamamaraan ng Panginoon. Meron po ba? So kung wala na, wala ko pala sa prayer focus natin sa hapon ito. Prayer focus mo natin sa hapon ito is para po sa pastor natin at sa family niya. Kung isama niyo din yung mga pastor na kilala ninyo, pastor niyo din sa Pilipinas, mentors natin, isama niyo na. As long as today, napanalangin natin sabay-sabay yung pag-ilog sa Panginoon yung mga pastor. Pastor natin dito, at ang family nila. Kasi minsan, kailangan natin hindi na kailangan ng prayers yung mga pastor natin. Kaya, kahit dami-daming mga members, ayaw niya isa pala walang nanalangin dahil isip sila baka panalangin din yung brother, baka pinalangin yung sister. O kaya, hindi na kailangan panalangin ng pastor. Kailangan nila po ng panalangin din. Katulad nila, may mga struggles at mga challenges din sa buhay. Hindi man sa ministry, marahil sa family nila. So, marapat na panalangin ito yung mga pastors natin, yung pag-iingat sa kanila, provision, kaalaman. Ito nga, ang survey na ito, sabi dito, 97% daw sa mga pastor betrayed, falsely accused or hurt by their trusted friends. 70% of pastors battle depression. And 7,000 churches close each year. 1,500 pastors quit each month. And 10% lahat ng mga pastors na interview nito, ng survey nito, 10% will retire pastor
only 10%. 80% of pastors feel discouraged. And 94% of pastors' family feel the pressure of ministry. 78% of pastors have no close friends. 90% of pastors report working 55 to 75 hours per week. Kaya narapat lamang panalangin natin ang mga pastors natin. So with that, dululog po tayo sa Panginoon at itaas po natin ang ating mga pastor at ang kanilang mga pamilya. Let us pray. Tayo ba tumayo? This time, panalangin po natin ang mga kapatiran natin na sa gilid natin. Both sa left and sa right, sa harap natin, sa likuran. Please mention their names. Ganoon din sa Panginoon ang mga bagay na nais natin gawin ng Panginoon sa kanila. Tayo ba natin? Good afternoon, everyone. Our devotional reading is found in the book of Jude. Jude, a servant of Jesus Christ and a brother of James, to those who have been called, who are loved in God the Father and kept for Jesus Christ. Mercy, peace, and love be yours in abundance. Dear friends, although I was very eager to write to you about the salvation we share, I felt compelled to write and urge you to contend to the faith that was once entrusted to God's holy people. For certain individuals whose condemnation was written about long ago have secretly slipped among ungodly people who pervert the grace of our God into a license of immorality and deny Jesus Christ, our only sovereign and Lord. Though you already know all this, I want to remind you of the Lord delivered his people out of Egypt, but later destroyed those who did not believe.
And the angels who did not keep their positions of authority, but abandoned their power, dwelling this he has kept in darkness, bound with everlasting change for judgment on the great day. In a similar way, Sodom and Gomorrah and the surrounding towns gave themselves up to sexual immorality and perversion. They serve as an example of those who suffer the punishment of eternal fire. In the very same way, on the strength of their dreams, these ungodly people who use their own bodies reject authority and heap abuse on celestial beings. But even the archangel Michael, when he was disputing with the king about the body of Moses, did not himself dare to condemn him, slander, but said, "The Lord rebuke you." And these people slander whatever they do not understand, and the very things they do not understand with instinct, as irrational animals, will destroy them. Woe to them! They have taken the way of Cain. They have rushed into Balaam's error. They have been destroyed in Korah's rebellion. These people are lunches at your love feast, eating with you without the slightest qualm. Shepherds who feed only themselves. They are clouds without rain, blown along in the winds, autumn trees without fruit, and rooted twice dead. They are wild waves of the sea, foaming up wandering stars, for whom the blackest darkness has been reserved forever. Enoch, the seventh from Adam, prophesies about them. See, the Lord is coming with thousands of his holy ones, to judge everyone and to convict all of them of all ungodly acts they have committed in their ungodliness, and of all the defiant words ungodly sinners have spoken against him. These people are murderers and whoremongers. They follow their own evil desires. They boast about themselves and flatter others of their own knowledge. Dear friends, remember that the apostles of our Lord Jesus Christ foretold. They said to you, in the last times there will be scoffers who will follow their own ungodly desires. These are people who divide you, who follow mere natural instincts and do not have the Spirit. But you, dear friends, by building yourselves up in your most holy faith and praying in the Holy Spirit, keep yourselves in God's love as you wait for the mercy of the Lord Jesus Christ to bring you to eternal life. Be merciful to those who doubt, save others by snatching them from the fire. To others, show mercy mixed with fear, hating even the clothing stained by corrupted flesh. To him who is able to keep you from stumbling and present you before his glorious presence without fault and in great glory. To the only God, our Savior, we glory, majesty, power, and authority, through Jesus Christ our Lord, before all ages, now and forevermore. Amen. Praise be to God for his word. Tayo po naman. Amang dakila po yan sa hapon ko. Kami lumapit sa iyo, Panginoon. Kami nagpapakumbaba sa iyong harapan, Panginoon. Gawin mo kami karapat-dapat, Panginoon, sa iyong presensya, Panginoon. We thank you, Panginoon, sa iyong kabutihan sa amin, Panginoon. We thank you, Panginoon, at kami buhay, Panginoon, na na-enjoy ang iyong pagpapala, Panginoon. Wala kami sa balik na karamdaman, Panginoon. At kung kami man may mga sakit, Panginoon, alam namin, Panginoon, nakasama ka namin, Panginoon, at ang kagalingan ng galing sa iyo, Panginoon. Sa hapon ito, Lord, we thank you, Lord, na dalangin na gawin mo kami, Lord, na karapat-dapat na umarap sa iyong presensya, Panginoon. Ano ba ang kasalanan, Panginoon, na knowingly or unknowingly commit namin sa iyong harapan, Panginoon. We ask for forgiveness, Panginoon. We ask for your grace and your mercy to be with us. Make us holy, Panginoon, as you are holy, Panginoon. Sanctify us with your blood, Panginoon. And pangunahan mo, Panginoon, ang aming gawain, Panginoon, ang aming dalangin, hiling. Lord, na ikaw lang ang mataas sa aming kalagitnaan, Panginoon. Walang ibang pangalan, Panginoon, ang mataas dito, kundi ang pangalan mo, Panginoon. Alam namin, Panginoon, na sa pagkapalamit namin dito, Lord, may mga hinindakan ng espesyal na mga pagpapala sa bawat isa, Panginoon. Tanggapin mo, Panginoon, ang pagpupuri, salamat ng bawat isa, Panginoon.
Pagtalaan namin, Panginoon, ang bawat isa ay magkaroon ng katugupayan sa aming mga buhay, Panginoon. And ang bawat isa, at ang aming mga kapatiran, Panginoon, na papunta pa lang sa lugar na ito, Panginoon, extend their steps, Panginoon. At pag-ingatan mo sila, Panginoon. Ingatan mo rin kami, Panginoon, sa aming service, Panginoon, sa hapon to, sa lugar na ito, Lord. And we claim all the victory, Panginoon. At ang lahat ng ito, ang aming dalangin, Panginoon, sa iyong tamis na pangalan. In Jesus' name we pray. Amen. Mapagpalang hapon po sa ating lahat. Magandang hapon sa Tagalog. Magandang hapon. Pwede po natin sabihin sa ating mga katabi na kapatid, you are grateful. Amen. We are grateful kasi mayroon tayong Diyos na tapat sa ating buhay.
po kami iniibig. So kaya Panginoon ay tinuruan mo po kami, Lord, na umibig. Hindi man po kami karapat-dapat, Ama. Panginoon, sa amin pong paglapit sa inyo, sa bawat pagkakataon, I pray, Lord, na kayo ang magmamanifest sa aming mga buhay. Dalangin ko, Panginoon, nakatagpuin mo po kami, O Diyos. Salamat po, Panginoon. Salamat na ikaw ang Diyos ng pag-ibig. Pinupuri ka namin, Panginoon, at pinapasalamatan. Purihin ka. Ang aming nais
Magandang hapon po sa ating lahat. Ayun po, marami na tayo. Magandang ang Diyos. Hindi na kayo malungkot. Hindi na kayo malungkot. Kaya pala parang sumikip yung kanina, yung dibdib ko dahil puno na pala tayo. Amen. Purihin po ang Diyos. And sa hapong ito, double ko yung excitement ko sa hapong ito. Una, sa gagawin at nais na ipabot sa atin ng Panginoon sa hapong ito, sa pamamagitan ng kanyang mga salita. Pangalawa, yung magandang mangyari sa atin mamaya doon sa family wage. No? So, handa na ba kaya doon sa mga parang iba dyan, handa-handa na. Kahit nakapistila, naka-rubber shoes na. No? So, purihin po ang Diyos sa hapong ito. Para po sa kalaman ng lahat, wala po si Pastor Joff sa hapong ito. At tayo po ang inatasan niya na magbahagi sa salita ng Panginoon sa hapon ito. Bago tayo magpatuloy, samahan niyo po ako sa maikling panalangin. Panginoon, sa hapon ito, lubos po kami nagpapasalamat sa inyo sa gagawin niyo sa aming kaligtasan sa hapon ito. Salamat, Lord, at dalangin namin sa inyo, Panginoon. Tulungan niyo kami na madali kami maintindihan ng mga bagay na nais niyo parating sa amin. Tulungan niyo rin ako, Panginoon, na handang magpapagamit upang may parating sa amin ang iyong mensahe. At salamat kahit sa pag-iingat niyo sa bawat sa amin at sa kagalakan. Imasamba namin kayo sa hapon ito. Ito po ang dalangin namin sa inyo sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Pasok pa rin tayo sa January pa rin tayo. Nandun pa rin yung pag-aaral natin kung paano ba haharapin ang bagong taon. The year 2018. No? So, ang mga mensahe na natin sa month nito is yung paghahanda. Paghahanda natin, no? Sa pagharap or for the whole year. Ano bang mga dapat gagawin natin? No? So, the future ahead. So, kasi hindi natin alam ano ba yung bukas. Kung may pagkakataon na pwede nating malaman, no? Kung kayo, pwede nyo malaman ano yung mangyari bukas o sa next month or the following months. Ang sarap siguro na mangyari, ano? Malalaman mo na, ang sarap isipin na ito yung mangyayari at mga mangyayari sa akin next month o sa darating na mga buwan. Ang sarap isipin, pero sa tingin ko, medyo hindi naman siguro lahat masarap at maganda. Alam niyo kung bakit? Naalala ko yung ang movie na ito, matagal na ito. So, ako lang ata na nakakaalala sa kapanood nito. Okay. No? So, Minority Report. Alam niyo ba ang ano to? Ang movie na ito. Of course, yung director nito, ito yung favorite na director ko, no? Steven Spielberg. Now, alam niyo ba anong klase movie ito? Ito yung, nasa sa parang mga pulis sila na malalaman nila, huhulihin nila yung gagawa ng krimen bukas or next day or ano yung future na mangyayari. Malalaman nila. So, si Brother Joubert, halimbawa lang, may mangyayari na krimen o may mangyayari na mga na violation, no, sa batas next week or next month. Ngayon pa lang, huhulihin na sila nito. Yung mga grupo nito ni Tom Cruise, grupo niya sa department niya, huhulihin na siya dahil sasabihin sa kanya, hinuhuli ka namin dahil sa may mga gawang kasalanan next week o next month. Makikita nila, no? Lahat ng mga future na mangyayari na hindi maganda, labag sa batas ng estado na yun, malalaman nila kaya huhulihin nila. No? So, yung rate ng crime, no, crime rate, is mababa talaga yun. Hindi pa mangyayari, mahuhuli na nila eh. Napakasarap isipin ng kaya lang, dito, may naging hindi rin maganda nangyari sa buhay niya dahil nakita din na sa buhay niya, nakita ng mga kasamahan niya na siya is magagawa din, si Tom Cruise, magagawa din ng krimen. Next, in the future. Kaya huhulihin siya ngayon pa lang. Pero gusto niya malaman kung, ano ba frame up?
O gano'n. So hinahabol na siya. So ang gulo, hindi pa nangyari yung krimen, hindi siya mapahuli eh. So, although alam nila yung future mangyayari, pero ang gulo at ang hirap pala. No? Now, nangyayari na dito sa Old Testament, naalala niyo si King Nebuchadnezzar, sinalaw ng Panginoon na through sa dreams, makikita niya kung ano yung mangyayari sa kaharian niya. No? Na ganito mangyayari, na naginip siya tapos in-interpret ni Daniel. Na ito mangyayari sa'yo, ang tawag doon, ang daming makinabang sa'yo, ang daming mabubuhay dahil sa'yo, ang daming kaharian din na mabubuo dahil sa'yo. Tapos, ngunit, babagsak ka. No? Babagsak ka dahil maging palalo ka na. No? So, sinabi sa kanya doon na hindi na siya magiging kaharian. Pero ang ginawa niya, sabi ni Daniel, kaya magbago ka na, haring Nebuchadnezzar. Dahil mangyayari talaga yan sa'yo. Ngunit pag magbabago ka, hindi ka mabagsak. Tapos naalala niya, may iba palang kaharian na susulpot. May iba palang kaharian na lilitaw. Hindi dapat doon. Hindi dapat ganoon. Kailangan ako lang. So ang ginawa niya, gumawa siya ng effort na siya lang dapat ang sasabahin at titingnan. No? Ngayon, bumagsak siya doon. Dahil ang isip niya lahat is para sa sarili niya. Although alam niya, maganda nga sana yung opportunity na yun dahil nalalaman niya ang kanyang future. Tayo, no? Alam ba natin yung future natin? Alam ba natin yung nangyari bukas, mamaya? No? Although, feeling natin, secured yung yung work natin, career natin, secured. No? Yung trabaho natin, family natin, sarili natin, gawa nung siguro yung qualification wise, kaya nandun ka sa trabaho na yan. No? Secure sa tingin mo, alam ko na, maganda yung mangyayari sa akin sa bukas. The whole 2019, maganda yung mangyayari sa akin. Ganun din nangyari sa isang kasama ko sa trabaho. Napakaganda ng posisyon ng trabaho niya. Hindi nga siya pwede sa buong company namin, siya lang sa tingin namin na hindi pwede na walang pwedeng papalit sa kanya. Pinakagaling niya, tapos napaka-asset talaga siya sa company. Tapos, sino magkakala na ang family niya, dinala niya dito, mag-aaral ng mga anak niya, lahat ng gusto niya sa company, gusto niya, binibigay ng company namin. Tapos, papasok yung 2018, bigla na lang may pinapatrain sa kanya, sabi niya ng company, hindi, titrain lang yan dahil baka mag-leave ka, gano'n. After 1 week, pinareceive lang siya ng cancellation, no? Sinabi na cancel na yung trabaho mo. So, sino magkakala? Hindi natin alam. No? Marahil, ang iba is mag-isip. No? Ano bang dapat gawin? Ito bang, sana makikita ko yung mangyayari bukas, in the following month. No? Ngunit, nangyari na ito, hindi rin maganda. Ang King Nebuchadnezzar, nangyari nito, hindi rin maganda, masaya siya. Tingnan natin, sa passage na ito, napag-aralan natin sa hapong ito, kung ano bang dapat natin gagawin. Kung ano bang dapat natin gagawin. Base ko sa salita ng Panginoon. Base ko dun sa salita ng Panginoon. At ang title po ng topic sa hapong ito ay, basahin natin. How to face the unknown future. Kahit na base dun sa katayuan mo. Base dun sa qualification mo. Base kung kahit na anong meron ka ngayon. Since we do not know, we are not sure, ano ba yung maging bukas natin, kinabukasan natin. So how to face the unknown future. Ito po yung focus reference text natin sa hapong ito. Natatagpuan sa Numbers chapter 14 verses 8 to 9. Sabay-sabay natin basahin. Basa.
Amen. Alam niyo, ang dalawang verses na ito, yung focus natin na verses na ito po yung background. No? Ang background po ito is binubuhos from Numbers chapter 13 and chapter 14. Ito po yung nangyari. Sa chapter 13, sinabi na ng Panginoon sa mga Israelites sige, pasukin niyo yung Kinaan. Yun ang promise land niyo, di ba? Pasukin niyo na yung Kinaan. Sabi ng Panginoon kay Moses, ngunit bago kayo papasok doon, padala ka ng spies. Yung 12 na spies pinadala ni Moses doon. Alamin lang kung ano yung lugar, alamin lang kung ano yung mga tao, alamin yung klima, alamin lang yung ano yung mga pananim doon. No? Pero yun ang pangako ng Panginoon na ibibigay niya sa mga Israelites yung Kinaan. Tapos bumalik, after 40 days, bumalik yung 12. No? Bumalik yung 12. Kasama doon sa 12 yung dalawa, si Joshua sa Caleb. No? Si Caleb. Kasama doon. Now, bumalik. Nag-report sila. Nag-report yung 10. Naku, maganda yung mga yung lupa, yung mga pananim, pero nakakatakot yung mga tao. No, sinabi, nakakatakot yung mga tao, parang mga higanti, tapos parang tipakulong tayo kakaliit. No? Tapos, parang sila, parang nakakatakot yung mga mukha nila. Hindi natin kaya sila. Hindi natin kaya pasukin yung Kinaan. Nagagalit ang mga tao ngayon kay Moses at kay Aaron. Sabi nila, ba't hindi nila kami dito? Sabi ng Diyos, lupang pangako. Ba't ganun pala mga tao sa loob? Ganun ang madadagdan natin. Nagalit yung mga tao kay Moses at kay Aaron. Ngunit itong dalawa si Joshua at si Caleb, mga tao na tapat sa Diyos, sinabi nila, kasi hindi naman sila sama-sama yung 12, scattered sila. Scattered sila ng yung 12. After 40 days, imanig sila. So, ngunit yung dalawa, si Joshua at si Caleb, sabi nila, hindi, maganda yung mga lugar doon, yung mga pananim. No? Ngunit kahit na yun yung mga tao na nakikita ng iba, ganun yung sitwasyon doon. Ngunit, sabi niya dito, sa 8, sabi niya, and if the Lord is pleased with us, He will bring us safely into that land and give it to us. Ito ang sabi nila. Ang sabi niya. Dahil naalala nila yung pangako ng Diyos na ibibigay. Ito yung promised land. Ibibigay ng Diyos sa kanila. Yung Kinaan. Tapos sa verse 9 sabi, but do not rebel against the Lord. Para pagpasok nila doon sa lupang pangako. Alamin natin, pag-alalan natin, paano ba dapat? No? Sabi ito, and if the Lord is pleased with us, He will bring us safely into that land and give it to us. Alamin natin kung paano natin ma-apply ito sa buhay natin na kaharapin natin sa taong ito. Dahil hindi natin sigurado, hindi tayo sure, hindi natin alam kung anong mangyayari at darating sa buhay natin sa taon na ito. So, may 3 points po ako na i-share sa inyo sa hapong ito. Una, how to face the unknown future. Una is, live a life pleasing to God. Ang pangalawa, don't define God. Don't define God. Live a life pleasing to God. So sabi nga sa verse 8, and if the Lord is pleased with us, He will bring us safely into the land and give it to us. It is rich, of blood flowing, and milk, and honey. So, ibig sabihin, dapat, kung matagalog sa place, malulugod. Okay. Dapat malulugod. Sabi niya, dapat malulugod ang Diyos sa atin. Kung malulugod ang Diyos sa atin. So, ang tanong ngayon, paano nga ba malulugod ang Diyos sa atin? Kung ito ba maging basihan natin pagpasok. Sa pag-ano natin sa 2018. Paano nga malulugod ang Diyos? How can we please God? How can we please God? Una, fear God. Basahin natin sa Psalm chapter 1, 47 verse 11. The Lord takes pleasure in those who fear Him, in those who hope in His mercy. Isa ito sa paraan kung paano tayo malulugod. Paano malulugod ang Panginoon sa atin.
No? The Lord takes pleasure in those who fear Him. Takot. Dapat tayo may takot sa Diyos. Hindi yung takot na takot sa isang kriminal. No? Yung pagkatakot sa Diyos na di mo kayang gumawa ng kasalanan. Dahil may takot ka sa Diyos. No? The Bible tells us to fear God, and not because it is good for Him, but because it is good for us to accurately recognize that He is more powerful than anything else. Yun mo na isipin natin, no? Isipin natin na magkaroon tayo ng takot sa Diyos. Because it's good for us accurately recognize that He is more powerful than anything else. Yun po ang Diyos natin. Lagi natin isipin yun. No? Pag starting today, isipin natin na ito po yung Diyos namin, ito po yung Diyos ko. He is more powerful than anything else. Ibig sabihin, kaya na kami ng lahat. Kahit na we're not certain, kahit na we don't know anong mangyari sa atin, anong darating sa buhay natin. Ngunit ganoon po ang Diyos. Ang powerful niya. No? Acknowledging this shows our deep respect to Him. Once I acknowledge natin, isipin din palagi na makapangyarihan ng Diyos. Tataas po ang antas ng ating deep respect sa ating Diyos. Kung may takot tayo sa Kanya. At mga kapatid, malulugod po ang Panginoon sa atin pag inisip natin yan. The proper fear and respect of God will motivate us to avoid sin. Diba? May mga countries na may mga batas na tawag doon, bibitayin yung magkasala ng ganito mga heinous crime para na-deterrent to crime, or sabihin, matatakot yung mga tao gumawa ng kasalanan. No? Mga kapatid, tayo rin ng mga anak ng Diyos. Pag-isipin natin, isipin natin na may takot tayo sa Diyos, ito yung natutulong sa atin. No? The proper fear and respect of God will motivate us to avoid sin. Dahil pag may mga kasalanan o magkakomite ng kasalanan, isipin natin, ang Diyos na katingin eh. Alam ng Diyos. Ngunit pag wala tayong takot sa Diyos, ang dali na lang gawin ang kasalanan. So, how can we please God? Isipin natin yung takot sa Kanya. It reminds us that God will hold us accountable for our actions. Once lagi na sa isip natin, sa puso natin, yung takot natin sa Diyos natin. It reminds us that God will hold us accountable for our actions. Kahit saan tayo pupunta, kahit sinong kasama natin, no? Kahit na sabihin nila na marinig ko na minsan, pwede naman tayong sumama sa mga gano'n na tao. Mas huwag lang tayong makikisama. No? Dahil ma-remind tayo eh, no? Na, accountable ako sa lahat ng gagawin ko. Alam ng Diyos ito. If nandun sa puso mo yung takot sa Diyos. Fearing God allows us to rely on Him, which can deepen our love for the all-powerful God. Kung magkaroon pa tayo ng takot sa Diyos, mas lalong lalalim yung natin. Lalalim yung pagmamahal natin sa Diyos na mapakapangyarihan sa lahat. All-powerful God. Pag may takot tayo. Pero pag wala sa puso natin yung takot sa Diyos, maalala lang natin siya pag nagsasamba tayo. Maalala lang natin siya kung nandun tayo sa mga suliranin.
Ngunit pag nanatili yung takot natin sa Diyos, nandun yung the more natin siyang mamahalin. Dahil ito yung Diyos ko eh. No? Yung parents ko, ako nga marami akong magagawa. Pero itong Diyos ko is lahat kaya niyang gawin. Lahat kaya niyang gawin. At mga kapatid, pag iisipin at ginagawa natin ito, nalulugod po ang Diyos sa buhay natin. Nalulugod po ang Diyos sa buhay natin. So how can we please God? Fear God. Magkaroon tayo ng takot sa Diyos. Hindi pa huli. January pa po kayo ngayon. January pa ngayon. Hindi pa pumasok ng February. Minsan man, tumate yung takot natin sa Diyos o minsan, patay sindi yung takot natin sa Diyos. Gawin natin ulit yung pagkatakot natin sa ating Diyos. How to please God? Una, fear God. Pangalawa, basahin natin. Study and follow Jesus Christ example. Matutuwa, malulugod ang Diyos sa atin. If we study and follow Jesus Christ example. Bakit? Basahin natin Matthew chapter 17, 5. Basa. When he was still speaking, behold, the bright cloud overshadowed them. And suddenly a voice came out of the cloud, saying, This is my beloved Son, in whom I am well pleased. Hear him. Napakasang-isipin, no? Sabi ng Diyos, no, this is my beloved Son, in whom I am well pleased. I am well pleased. Hear Him. Nalulugod ang Diyos sa Kanya. So we have to study and follow Jesus Christ's example. We should all hear Him and follow His example. Sa dami natin natutunan na narinig kung ano ba ang ginawa ng Panginoon Hesus. Yung humbleness niya, yung pagpapatawad niya, no? Yung having a prayerful lifestyle. Lahat yun, ilan na yun sa mga dinami-daming ginawa ng Panginoon Hesus. Dapat maging example yun. Dapat gagayahin natin. No? We should hear Him, makikinig tayo, at susundin ano yung mga nais niyang gawin natin. Dahil sa mga bagay na yun, malulugod po ang Diyos sa atin. Malulugod po ang Diyos sa atin. Matutuwa po ang Diyos sa atin. Jesus said He always did those things that pleased Him. Hindi po niya ginagawa yun. Hindi po niya ginagawa yun basta lang dahil para sa sarili niya, kundi para malugod ang Ama, ang Panginoong Diyos sa Kanya. Ang sinabi sa John 8:29. And He who sent me is with me. The Father has not left me alone, for I always do those things that please Him. Yung ginagawa niya, hindi lang para sa Kanya pang maging popular siya, hindi. Ginawa ito para malulugod ang Ama sa Kanya. Kaya sinabi nun, study and follow Jesus Christ. Example, kung nais natin na malulugod ang Diyos sa ating buhay. So we should study the Gospels to learn how we too can please God. Pag-aralan natin yung salita ng Panginoon, New Testament. Hindi lang tayo magbasa sa Old Testament or sa New Testament lang. Lahat salita ng Panginoon. Pag-aralan natin. Dahil doon tinuturuan tayo kung paano malulugod ang Diyos. Kaya napaka-importante mga kapatid. Napaka-importante na magbasa tayo ng Bible. Napaka-importante na magbasa tayo ng Bible. Maglaan tayo ng oras na magbasa ng Biblia. Mag-attend tayo ng worship service. O kaya attend tayo ng care group or Bible study. Dahil during only that mga gatherings,
lahat po pag-usapan natin about sa Panginoon. Ano bang sabi ng Panginoon? Ano bang nais ng Panginoon? No? So ito po ang mga bagay, no? Ito po ang mga bagay, dito na natin matutunan at dito natin magiging example, masusunod. No? Ang example ni Jesus Christ. We should study the Bible. We should hear and follow His example. Dahil lahat ng ginawa niya upang malulugod sa Kanya ang Ama. How to face the unknown future first. Live a life pleasing to God. Pangalawa, basahin natin. Don't defy God. Brother Robert, akala ko ba naman tapos na yung life, live a life pleasing to God. Tapos na yun, malulugod ng Diyos sa buhay ko. Ito pang pangalawa, sanabi yan ito sa verse 9 eh. Sabi sa verse 9, do not rebel against the Lord. Bakit? Naalala nyo, let's obey Him. Let's obey our Lord. Alala nyo yung passage ng 1 Samuel chapter 15 verse 22. Basahin natin. Ito si Samuel, kinalulugdan ito ng Diyos, yung buhay niya. Ay, ang Diyos nga nagano sa kanya eh, na maging king siya ng Israelites. Lahat ng ginais ng Diyos, ginagawa niya, nalulugod ang Diyos. Pag sinabi ng Diyos pag sinabi ng Diyos na kay Saul, no? King Saul, pag sinabi niya ng Diyos King Saul through kay Prophet Samuel, na ganitong gawin mo, sabihin mo kay King Saul. No? Ginagawa ni King Saul. Pero dumating ang punto na sabi ng Diyos kay King Samuel, sabihin mo King Saul, King Saul, na lipunin niya yung mga kalaban, yung Amalekites. As in, wala tirang buhay. Sumunod naman si King Saul. No? Tinalo nila yung Amalekites. Ngunit, may ginawa siya na hindi nalulugod ng Panginoon. Nagdala siya ng bihag at yung mga hayop. Sabi ni King Saul, dahil nais namin ihandog ito sa Diyos. Sinabi niya kay Samuel, nais namin ihandog ito sa Diyos. Pinalalahanan siya ni Samuel. Ito yun, no? As the Lord has great delight in burnt offerings and sacrifices, as in obeying the voice of the Lord, behold, to obey is better than sacrifice. Dahil may intention siya eh. Maganda yung intention niya. No? Eh, natural lang yan pag sila, mag-celebrate sila, maghandog yan sila eh. Magpapasalamat. So ito yun, dinala nila yung mga ganda, matatabang mga hayop. Dahil i-offer nila sa Diyos. Maganda yung intention nila. Pero nakalimutan niya at hindi niya sinunod yung sabi ng Panginoon na lipunin lahat. Pati ang hari, binihat nila. Dinala nila sa kaharian. Sabi ng Diyos, lipunin lahat. Nalulugod nga ang Diyos sa kanyang buhay. Pero ang tao, natural sa tao, nandun talaga sa tao na rebellious character. Don't defy God. In this passage, the prophet Samuel expressed God's displeasure with Israel's first king Saul. Tinating ng Diyos na hindi niya nagustuhan yung ginawa ni King Saul. Saul had disobeyed God's direct command with excuse that the people had wanted to give what should have been destroyed to God instead. Nandun yung he defied God. Hindi pagsunod. Eh may rason naman siya, pero hindi yan nais ng Diyos. Hindi yan nais ng Diyos. Hindi niya sinunod ng Diyos. But God doesn't want
our physical gift if we are going to break His laws to give. No. Hindi po mag-justify yung ano yung mga gagawin natin, physical man na dadalhin o gagamitin natin. No? Then, alam natin, sa isip natin, maganda naman itong gawin ko eh. No? Maraming matutuwa nito. Maraming matutulungan. Ngunit pag hindi po yan ang nais ng Diyos, hindi po yan mag-justify doon sa pag-defy natin sa Panginoon. Don't defy God. Let's obey Him. Again, God doesn't command us to obey just because it is good for Him. Hindi po nais ng Panginoon na susunod tayo dahil para po sa kapakanan niya. Hindi. Kundi, but because it is good for us. Dahil po sa sarili natin kapakanan. Kaya nais ng Diyos na sundin natin siya. Deuteronomy 10:13. And to keep the commandments of the Lord and His statutes, which I command you today for your good. Para po sa sarili natin kapakanan. Ang nais ng Diyos, bakit nais ng Diyos na sundin natin. Sundin natin. Sundin natin siya. Ayaw ng Diyos na para lang matutuwa siya kung magagawa tayong mabuti ay i-justify natin yung mga mali natin ginagawa sa pamamagitan ng ibang paraan. Ayaw ng Diyos na gagawa tayo ng justification doon sa mga bagay na pagsuway natin sa Kanya. Dahil maganda man yung intensyon natin, maganda man yung intensyon natin, ngunit kung di naman yun ang kalooban ng Diyos, siya na nakakaalam kung ano yung mangyayari sa bukas natin. Although, sa isip natin, maganda ito, siguro tumatulong sa akin. Ito siguro ang sagot na matagal ko na hinihintay yung hinahanap. Kapatid, again, hindi nga natin alam ano yung bukas. Siya lang po nakakaalam. Kaya, isang magandang bagay, nasundin po natin siya. Ang lahat po ng command niya, lahat po ng utos niya, isipin natin palagi, is para po sa sarili nating kapakanan. Para po sa sarili nating kapakanan. As a result of obeying Him, we grow in godly, righteous character, and we will become more like Him. Ito po ang kailangan natin sa pagharap natin sa bukas. Dahil kung mas pag-aralan natin yung mga sa Old Testament, marami pong mga tao, no, na hindi po sila nagtatagumpay. Isa na doon si King Nebuchadnezzar. At gaya nung in-illustrate ko kanina, doon sa movie na Minority Report, akala nila mas masarap, maganda, yung ma-anticipate mo na mangyayari bukas. Hindi pala. No, hindi pala dahil, imagine, ngayon pa lang, inaayos-ayos mo ng mga kaguluhan bukas. So ngayon pa lang magulo na. No? So, ang siyang magandang bagay, mga kapatid, is that we have to, sa passage na ito, pagsikapan natin na malulugod ang Diyos sa buhay natin. Pagsikapan natin malulugod ang Diyos sa buhay natin sa pamamagitan na by living a life pleasing to Him. Dapat may takot tayo sa Diyos. Dapat may takot tayo sa Diyos. Dapat pag-aralan natin na makikinig tayo sa salita ng Panginoong Hesus. Then, we should not defy. Don't defy God. Ano yung sabi ng Panginoon na
Huwag yan, huwag ito. Tataliman po tayo mga kapatid. Pag sinabi ng Diyos, gawin mo ito, gagawin natin. Dahil ito po ang paniniguro. No. Once na sundin natin ang salita ng Panginoon, gaya na sinabi niya sa kanyang mga salita, maganda po ang mangyayari sa buhay natin. Di ba natin alam, after 11 months more, anong darating sa karir natin, anong mangyari sa pamilya natin. Ngunit, once na sinunod natin ng Diyos, once na nalulugod sa atin ng Diyos, alam natin na maganda palang mangyari. Dahil ang Diyos ay nag-isip ng lahat ng maganda para sa buhay natin. As a conclusion, mga kapatid, Galatians 5:22-23, but the fruit of the Spirit is love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Ito po yung mga pagsusumikapan natin, mga kapatid, na meron o makikita sa buhay natin. Dahil ito na rin po yung weapon. Ito po yung weapon na mga gamit natin sa pagharap natin sa taong ito. Despite sa mga challenges, despite sa mga sabit ng mga katakot-takot na balita, katakot-takot na mga makikita natin. Ngunit pag meron po tayo itong fruit of the Holy Spirit, the love, the joy, the peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Mag-aasa po tayo. Mag-aasa po tayo doon sa pangako ng Panginoon na sasamahan niya tayo. Saan man tayo maroon. How to face the unknown future. Live a life pleasing to God and don't defy God. Tayo po yung manalangin. Panginoon, salamat po sa hapon ito. Una, Lord, patawarin niyo kami. Dahil minsan, Panginoon, inisip namin na madaling bagay lang ang pagharap sa panibagong oras, panibagong taon. Minsan naisip namin, Lord, na enough na yung anong meron kami. Katalinuhan namin, securities, at yung mga anong meron kami. Ngayon, salamat, Lord, sa hapong ito dahil niloob niyo. Napinarating niyo sa amin, Panginoon, na hindi po kami magtitiwala sa sarili namin. Na pagsusumikapan namin, Panginoon, na malulugod po kayo sa buhay namin. Kahit ano yung mga narinig namin, natatakot na mga balita, or nakikita namin, Panginoon, na posibleng mangyayari sa darating na mga araw. Salamat, Panginoon, dahil pinabot niyo sa amin, sa hapong ito, na malulugod lamang kayo sa buhay namin, Panginoon. At tatalima lamang kami sa mga utos ninyo. Maganda po mangyayari sa buhay namin. May mga challenges man, may mga struggle man, Panginoon, ngunit nandun po kayo, sasamahan niyo kami. Dahil nalulugod kayo sa buhay namin. Malilito man kami minsan, parang dapat gawin. Ngunit nandun yung gabay niyo sa amin, Panginoon. Dahil nalulugod kayo sa buhay namin. Sa mga pangailangan namin, sa mga mahal namin sa buhay, minsan hindi namin alam kung anong gagawin na saan kukunin. Ngunit salamat, Lord, dahil naniwala po kami na sa oras na yun, tutulungan niyo kami, at sasamahan niyo, Lord, dahil nalulugod po kayo sa buhay namin. Ano mang papagkamali namin, Panginoon, as long as hindi kami re-rebuild sa inyo. Hindi kami kumukontra sa inyo, Panginoon. Andun yung gabay niyo sa amin. Magkakamali man kami, kaya niyo pa rin kami. Dahil nalulugod kayo sa amin. Salamat, Lord, dahil muli, binigyan kami ng pag-asa. Sa darating ng araw, buwan, at buong taon, Panginoon, ano mga challenges, na struggle na harap namin,
Sa sarili namin, sa career namin, Panginoon, kaya sa pamilya namin, Diyos, o kaya sa ministry namin sa inyo. Salamat, Lord, na makakaasa kami. Makakaasa kami, Panginoon, na sasamahan niyo kami. Salamat na marami ng Diyos na aming sinasamba sa isang Diyos na pagmahal. Isang Diyos na bibigyan kami ng another chance na magawa muli ang mga bagay na gusto ninyo. Kaya pagtulungan niyo kami, Lord, na magawa namin ito sa bawat oras ng aming buhay. Ito po ang dalayan ko sa inyo sa pangalan ni Jesus. Amen and Amen. Purihin ang Diyos sa kanyang salita at ginamit si Kuya Robert. Dagdag ko lang po sa Proverbs 19:21, "You can make many plans, but the Lord's purpose will prevail." Bilang pagpapasakop sa Panginoon, naras kami in a prayer na patuloy tayong magiging obedient bilang isang Kristiyano. Amen. Hinihiling ko po ang bawat isa sa atin na patuloy natin awitin ng Panginoon. Tatapat sa habang
Good afternoon again. Para sa ating Tyson afternoon, meron po tayong video. A little boy of 13 was on his way to school. He heard a crowd of people laughing and he went to take a look. Thousands were listening to the stories of one man. He spoke with such wisdom, even the kids could understand. The hours passed so quickly, the day turned into night. Everyone was hungry, but there was no food in sight. The boy